Puppy. Puppy. Labas kayo, ha? Baka magpupupo na kayo, ha? Wait lang, labas tayo. Labas. Okay. Doon na kayo, poop na kayo doon. Poop na kayo doon. Ano? Yan, nag-ihi siya. Ihi siya. Umihi siya. Dali na, magpupup kayo. Dali na. Dali na, bantay ko ka mo. Pup na kayo, dali na. Dito, halika na. Good morning, manokis. Halika na. Uy, anong ginagawa mo? Pup na kayo, dali na. Ano pa lang eh, 6 o'clock in the morning. Nagpoop yan. Nagpoop yan si Bibi. Wala. Saan ka? Saan ka? Pasaway ang batang ito. Pinapasan. Uy! Huwag dun sa kalsada, uy. Nagpoop ka na? Shh! Huwag mag-aaway. Lala and Hunter. Lala and Hunter. Huwag mag-aaway. Huwag mag-aaway. Huwag mag-aaway. Kailangan talaga nakaseparate na kayong dalawa. Ako. Ayan. Away ng away. Biruan na humahantong sa away. Oh. Yan ang biruan ng dalawang ito. Tulong muna kay Mister. Good morning. Sa katulog po sa paglalaba. May pasok na sa susunod na araw kaya maglalaba kami ng mga araw parang bukas. Ay, malapit na. Stock lang yung uniform nila na labahan. Kasi inuna namin yung maraming mga bedsheet, mga kumot nitong bakasyon. Mama. At ito na yung mga na-dryer namin. May binabanlawan pa ako. Ayan, tsaka gumagana pa naman itong dryer namin. Ito sira na ang aming washing. Ang dumi. Ang dumi. Kailangan ito linisin. Ito yung mga ano kasi ito mga pangpunas sa sahig. Kailangan lagi may pangpunas sa sahig dahil sa mga aso. Mama. Oo. Working pa naman yung dryer kaya napapakinabangan pa. Ayan ang buhay na washing machine. Tagalaba. Katulong ko maglaba. Kailangan ko lang katulong kaya ang kamay ko sugat-sugat na oh. Pagkalaba. Akin na. Akin na yung mantika na. Ang dami kasi naming labahan. Naipon nung kasagsagan ng may pasok. Dahil busy lagi ang nanay. Nagtatrabaho at
Pagkatapos ng trabaho, saka nakapaglaba sa gabi. Hello, bibing ming ming. Hello, ming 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 ming. Hello, ang ming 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 ming. Kasi kailangan kong tumulong sa aking mister sa shop. Para sa ekonomiya. Ayan, ang miming namin. Kayong mga miming kayo, tulungan nyo ang nanay nyo. Ha? Tulungan nyo. Narinig ako ng tuta. Hiingay na naman siya. Ikaw, tulungan nyo ang nanay nyo kasi. Tulungan nyo kasi ang nanay nyo. Ito. Ano yan? Lagyan mo ng sunrock eh. Ay, naubos pa rin. Mabili mo kasi. Ano yan? Yung Ballpen kayo. siguro natapunan naman yan ng pagkain tapos hindi agad nalabahan. Wait lang, magpabili ako ng sunrox. Bili ka ng sunrox. Yung malaki na, be. Loki. Loki! Nandiyan ka na naman sa mesa. Itong mga alaga talaga namin lagi nandiyan yan. Kaya mayat maya kailangan ka magpunas dahil yan sa mga paa nila. 'Di ba? Pagkagaling sa baba, pupunta kayo diyan, no? Ito, ayan, nandiyan din yan, nag-ano. Di pa nga ako nakapaglinis diyan, nandiyan ka na naman, dinadagdagan mo na agad yung ano, yung dumi diyan. No? Gulay kami, mag-add kami ng ulam na ganito para sa mga bata kasi hindi mahilig masyado sa gulay. Naggulay ako ng langka. Langka na may gata. Siyempre langka ginagataan eh. Mag-add ako nito para sa mga bata na hindi kumakain ng gulay masyado. Kumakain naman sila kaso naghahanap sila ng ibang ulam. Usok dahil kahoy ang gamit namin. Nasa heaven kami. Ayan. May kanin ang aking shansi kasi ginamit ko siya kanina sa kanin pero malinis naman siya. Ayan. Parang ang dumi tingnan mga kaibigan. Pero dito kasi kami naglalaba. Dito kami nagluluto. Tapos kahoy yung gamit namin. Kaya maitim ang bubong. At ayan. Sira-sira na rin siya. Hindi pa maayos kasi wala pang budget. Ito, mga pangpunas yan sa sahig dahil may mga alagang hayop kami, may aso, may pusa, yung mayat maya, labas-pasok sila kaya kailangan may mga pangpunas sa sahig. Diyan namin sila sinasampay. Kasi lagi maulan dito sa amin sa Bicol. Ayan. Lagi maulan, makulimlim, maulan. Hindi ka masyado makapagwali sa bakuran kay maulan. Ano yun? Ano nga yung amoy ko? Kanina po, inaamoy niya ako sa likod. Amoy mama ka. Hinahalik-halikan niya yung sa likod ko, yung sa may bandang sa Hindi may yun, halik. arm. Amoy lang naman. Sige, sige. Inaamoy pala. Amoy mama Sabi ko, ka. sinisinghot mo yung baho ko. Amoy mama ka. Amoy mama daw ako. Tsaka, Si Papa, amoy Papa. amoy papa. Ano ang amoy mama? Anong klase yun? Yung amoy mo, di man mabaho. Ano yun? Anong klaseng amoy? Napal mo yung amoy. Anong amoy ng mama mo? Amoy mama. Hindi ko masasabing mabango, hindi ko masasabing mabaho. Normal lang. Normal, amoy mama. Amoy mama. Gusto niyo yung amoy mama? Ah, kasi sanay na kami doon. Parang
napagtiisan mo lang talaga yung amoy Hindi ko. ko pinagtiisan yun. Gustong gusto mo yun? Oo, kasi nandyan ka. Paano yung amoy papa? Ha? Ano yung amoy papa? Yung ano, alam mo yun, yung ano. Yung amoy nyo, yung... Ay, nahanap-hanap niyo yun? Yung ano, yung kunwari damit nyo. Ah. Yung damit nyo. Yung So, lahat hinahanap-hanap sa niyo yung damitan. amoy mama, amoy papa? Oo. Pagkigising ko sa Weh. umaga, hinahanap ko si mama. Magdididi ka? Hindi. Ganon. Pero may amoy mama nakarelate- ka. Nakarelate naman ako kasi ganon din ako. Hinahanap-hanap ko rin yung amoy mama ko. Yes. Kahit matanda na ako, Mama, 39 years old na ako, pero hinahanap-hanap ko pa rin yung amoy mama. Amoy mama. Wala na akong papa, kaya... May amoy si Anden. May amoy din siya. Ah, Tapos amoy Anden. sayang. Yung lola kasi nila, yung lola kasi nila, ang tawag nila, ang an. Tapos, Bakit nga? ano, Bakit tapos Ann? yung Explain cabinet, mo nga. tapos yung cabinet niya rin, amoy niya. Oo, amoy yung mga damit niya, amoy niya rin. Tapos kapag naamoy ko, naalala ko siya. Yeah. Kasi may mga amoy nga kayo. May kanya-kanyang amoy. Oo. Tapos di ko alam kung may amoy ako. Yung amoy mo, Mabaho. ewan ko, parang pare-parehas naman ang amoy ng mga anak ko Si eh. ate, amoy, ang amoy niya, ano, alam ko rin. Ah. Amoy ate Jade. Ay, alam ko yung mga amoy nyo, yung mga ulo nyo, di ba? Nagkikis ako sa mga ulo nyo, lalo kay si John Bird, kay Jacel sa'yo. Alam ko yung mga amoy nyo. Alam ko yung amoy ni ate, Baho ng amoy ko. Joke lang. amoy ni Gia, amoy ni John Bird. Alam ko yung Gigi, mga... alam ko rin yung amoy niya, pati si ni mama niya. Yes. Yung amoy ni Gian, yung pagpunta mo doon sa cabinet niya, may amoy talaga. Sa kanya talaga yun. Ah, Hindi naman yung amoy mabaho, kaya amoy mabango. Basta may amoy niya kanya-kanya talaga. tayong amoy, no? Oo. Si mama niya, yung amoy niya, yung laging Pero mas lagi ko na yung amoy kapapkon, di ba? Yung pubcon. Yung pubcon na ginagamit niya, tsaka yung ano niya, yung perfume. Ako, hindi ako mahilig mag-perfume, hindi rin ako, nagpa-pubcon din tayo, pero Amoy mama. yung amoy ko kasi, yung pinaka-amoy ko, yun. Gusto Yung mo amoy minsan, amoy pawis. hindi man, pero amoy mama Diba? talaga. Oh, okay. Hindi niya naman sinasabi na mabaho ang mama niya, hindi naman sinasabi niya na mabango ang mama niya. Natural amoy na lang, sige. Natural na amoy. Map, di ka pang nilagyan ng sundo. Oo nga. Ako hindi ko na rin talaga kaya, anak. Oh, tingnan mo yung kamay ko. Oh. Kasi talaga ngayon, nung bakasyon, itong bakasyon, ang ginawa natin, maglaba ng maglaba dahil naipon yung mga labahan natin. Kaya yun. Kaya yan ang mga uniform nila nahuli. Kasi yung baga, hinang namin siya, hindi siya basa. Kumbaga, inuna namin yung mas naunang lalabahan namin. Kasi nga, nasira na ang washing machine Puti namin. na, wala na yung dami kanina. Kaya hindi na kami makapaglaba ng madalian. Mama, puti na siya. Wala na Okay. siyang dumi. Tingnan mo kung ano. Kung hindi mo na talaga kaya, kung sugat na yung kamay mo, si ate na lang pagdating. Kasi si ate nandoon siya. Di ba lagi naglalabas si ate? Ba't hindi susugat ko kamay? Si ate, baka mas ano yung balat niya, mas ma-resistant. Ma-resistant. Ako kasi, hindi naman ako agad-agad na ano, kasi sunod-sunod nga araw-araw, isang linggo sunod-sunod naglaba ako. Halos araw-araw naman kasi ako naglalaba eh. Pagdating ni ate, kasi si ate nandoon sa bahay ng kaklase niya kasi naggawa sila ng presentation, video presentation sa school. May pasok na kasi sa sunod na araw kaya kailangan nilang gawin. Kaya si ate di rin muna maglaba. Hindi pa rin ako tapos magprito. Wala, nasunog na. Lakas na ng apoy. Kanina walang apoy. Ayan na. Nasunog na yung niluto ko, oh. Yung iba. Hala. Tulog na tulog din ang papi put.
Put. Tulog din kayo dyan, Papi Put. Tulog lang muna. Maya na kita pakainin, ha? Maya na ako magpakain sa inyo. Kakain muna kami, ha? Kain muna kami, Papi Put. Lala! Hunter! Inistorbo yung tulog. Tulog muna. Tulog muna kayo dyan. Yehey! Nakapaglabanan ng uniform. Ate! Kayan mo. Baby! Baby! Hindi, manta ko yun. Hay, Nala! Wag mo naman. Dito si mama nililigo. Ang minmin. Ang bango. Ay, wag. No, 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 no. Ay! Bako makalmot yan. Kalmutin siya. Bala mo naman na magkakaaway sila eh. Mabait si Ruki, kaso baka sa isipin niya, sinasadya siya. Ay, inaaway siya ng tuta. Palabas yung boses niya. Huwag naman ang baby natin. Asarin. Sige, pang nila kayo ng Edo. Mama, what color is the sky? Huwag mo naman. Masakta naman ang tuta. Ano man yan? Kainda man. Baby Nala namin. Ang baby Nala. Baby Nala namin. Ang Nala. Bango-bango pa rin yan. Bagong ligo pa rin yan, diba? Dapat mama, ang pangalan niyan, Cocoa, ni si Coco. What color is the sky? Anya mo. There's not much to do when all I can